Hi mga kaibigan! So, nandito na naman tayo sa ating mukbang. At ang imumukbang natin ngayon ay yung aking ginawang chicharon. Wait lang, di makita. Yan, ganyan na lang. Wait. Iba yung setting natin ngayon kasi nga ang init-init dun sa may kusina. Kaya dito ako kumakain. Ayan, sabay isang mas maano ito. Mas maalsa. Yan, oh. Yan. Ayan, si Mahal. Sabi ko nga, mas magmumukha siyang chicharon kung may thumbs up. Kung nakaganyan. Yung naka-curl. Pero anyway, first attempt naman natin to and successful, natutuwa ako. So, tikman na natin. Ang aking sausawan ay suka na may salt and pepper, pampalasa. Masarap to kung meron pang asin. Eh, dapat pala hindi ko muna sinausaw. Yung wala muna. Yung kabilang side, tikman natin. Narinig niyo ba yung crunch? Mas pwede ko pa itong mas lutungin kaso natakot ako baka pumait. Ngayon, tikman natin yung sinawsaw ko sa suka. Grabe, summer na, ang init. Hindi kasi aircon dun sa kusina eh, kaya dito tayo kakain. Masarap nga siya, yun nga lang, mamantika. Ganun naman ang chicharon, mamantika. Hindi ko lang malasahan yung tokwa. Nilagyan ko kasi ito ng tokwa para, kunyari, chicharon na may laman. Bakit kaya? Siguro mas damihan yung tokwa. Ayan o. Wait lang. Hindi ko alam kung magpo-focus. Ayan, ayan o. Ang liit ng tokwa. Hinibla-hibla ko kasi. Tapos sana, tagalan ko pa yung prito kasi medyo may malambot pa sa loob. Pero crispy naman na yung labas. Oh. Dalawang, batch yung isa mas maraming tokwa, baka mas maglasang yun. May laman. Pwede na itong pulutan. Para siyang taba ng, ang tawag ito? Lempo. May malambot na part sa loob. Dito kasi sa amin sa San Miguel, sikat yung chicharon na may laman. Kaya sabi ko, try ko nga gumawa. Nakatingin yung mga babies. And hindi ka dito maha-high blood. Although, mamantika siya, so, in moderation pa rin kasi, siyempre, nakaka-high blood pa rin ng mamantika, di ba? Mas less cholesterol lang. Kasi lang to, tapioca starch. Unlike ng totoong chicharon na taba talaga. Kaya pa si Mahal. May thumbs up pa. Pwede ng pulutan. Tapos dito sa amin sa San Miguel, naglalagay sila ng betchin. So, nasa sa inyo yon. Ako salt lang nilagay ko eh. Pero pag nilagyan nyo yan pag nilagyan nyo yan ng betchin, mas malinamnam. Eh, iba kasi ayaw ng betchin eh. So, yan po. Maikli lang ang ating mukbang. Ayun, naging successful naman ito. Yan. So, siguro kung kayo, mas nipisan nyo pa para mas malutong siya. Or mas tagalan nyo yung pagprito. Hindi naman siya pumait eh. Natakot lang talaga ako kasi first time ko nga gumawa. Sabi ko, nako, baka pumait siya. Kaya hindi ko masyadong tinagalan yung pagluluto.
So that's it for our video for this mukbang video. Ano ba yan? Nawawala ako sa So that's it for this mukbang video. Kung hindi pa kayo na-subscribe, please subscribe. And please share this video para mas marami makalam na masarap maging vegan. Thanks again for watching. See you guys in the next video. Bye-bye.